Mga ka-taxpayer kung mahal. So, ito ho ay isa sa mga tulong natin para maiwasan ho yung miscommunication between bookkeepers at saka accountants at saka yung kliyente. Lalo na sa pag-share ng information na magpapanalo sa mga kaso na hawak ng isang bookkeeper or isang accountant. Pwede rin hong matuto rito ang mga CPAs, lawyers, at mismong kliyente ng mga bookkeepers at accountant. Ang pag-usapan ho natin, ay, eh, paano sir, ah, gamitin ang Google Drive para matulungan yung kaso ko? Ha? Halimbawa, meron kayong ah, BIR Letter of Authority or Assessment, ito yung pinakamabisa at pinakamurang paraan para ho magkaroon ho ng pagtutulungan o collaboration, cooperation, and coordination with clients. Ayan. So, kung gusto nyo ho akong mapasama sa Google Group ho ninyo, ito po yung aking uh, email account. Okay. Sa araw na to ang pag-uusapan ho natin paano mag-create ng Google Drive And then, paano ho natin, uh, ano yung standard na pagpapangalan sa folder na makikreate ho ninyo? Sino-sino yung dapat nyo hong imbitahan na maging editor noong inyong folder or file? Paano ho mag-save o mag-drop ng PDF file? Uh, Nare-recommend ako na puro PDF file ho yung i-drop ho ninyo or unless uh, pumapayag kayo na i-improve or i-update or baguhin yung i share nyong file eh pwede hoon through uh, word file or uh, page file kung magamit ko kayo ng uh, iMac o. Paano ho i-share ang folder pag sinabi yung folder maraming lamang file ho yan at paano i-solder yung specific file ayan so umpisahan ho natin at gamitin ho natin yung aking uh, mismong email. Ayan. Sa email ko ho kayo. Ito po yung kailangan yung tandaan. Po, pumunta ho na kayo sa inyong email. Ayan po. At dyan sa email nyo, makikita ho ninyo cursor ko. May iniikutan na siyam na dots. Okay? O So, pag pinuntahan ho natin yung dots na yan. Ayan. Ayan. Indutin nyo lang ho yan, i-click nyo. Google app ho yung lalabas at makikita ho ninyo itong apps na to o yung icon, nakasulat ho, drive. Uh, i-click nyo lang ho yan. Ayan. Pag na nyo ho nyo yan, ito ho yung aking mga uh, laman ng drive ko. Ito ho yung mga nag-share sa akin ng drive. So, ayan. So, pupunta ho kayo sa new. Akikita nyo ito, new. Lalakihan ho natin. Pindutin nyo ho yung new. Ibig sabihin, magdadagdag ho kayo ng folder. Ha? Folder ho yung idadagdag natin. So, pindutin nyo lang ho yung folder. Ayan. So, tatanungin kayo, anong pangalan ng folder? So, para ho maging standard ho yung ating pinag-uusapan, ang sinasuggest ko ho sa inyo, eh, ayusin ho natin yung folder name natin ng ganito. Ayan. Kung nakikinig ho yung aking mga partners, ang first column ho, o yung first na ilasusulat nyo, yung taxpayer's name. Katulad doon ito, Opti. Ayan. Ang susunod, susunod yung susulat, yung year, ano yung tax case. Ayan. So, for example, Uh, itong OFTI, meron siyang tax case for 2018 at meron din siyang tax case sa 2019. Therefore, dalawang folders ho yung gagamitin, gagawin po ninyo. Isa para ho, sa 2018 at yung isa sa 2019. Ang kagandahan ho kasi na hinihiwalay-hiwalay ho natin yung mga dokumento natin, hindi ho nagmi-mix at hindi nalilito Ah, lalo na ako, may edad na ho ako, senior na tayo, hindi ho nalilito yung mga tao, sayang ho yung oras na nauubo sa paghahanap ng mga files. So kung magkakasama ho yung mga files sa isang folder for 2018, lahat ng files para sa 2018, ay nasa fa nasa folder ng 2018, madali ho yang uh, mai-arrange, madali ho yung i-search engine ho yan, at kahit pa isa-isa ho yan, hindi yung hindi sasabog. Okay? So, meron tayong folder sa 2018 at meron tayong folder sa 2019 kahit parehas ho yung pangalan ng kliyente o yung inyong uh, kasama sa negosyo. Ayan ho, Opti, for example. Ngayon, after magawa ho nyo yan, mga kataxpayer, kung mahal, eh maglalagay na ho tayo ng pangalan. For example... Lagay natin dito, Opti. Pwede yung Opti, small letter, 2018. Pwede ganyan. Or pwede capital letter, Opti, 2018. O, pag pinindot nyo yan, lalabas na yung folder. Ayun, no? Nakakreate na kayo ng folder. So, lahat ng pang -e 2018 na document, ha? pag sinabi natin document, naka-PDF file yan. So, paano mag-PDF file? Iscan nyo muna yung, halimbawa, dalawampung pages yan. Iscan ho ninyo yung dalawampung pages. Pag samasamahin nyo sa isang file, at tapos isave nyo ho as PDF. ayon PDF. Tsaka ho ninyo ngayon, uh, idadrop dito. Ayan, katulad ho oh, my drive, nasa folder na ho tayo ng opti Yan po yung pag-check -che kung nasa loob na kayo ng ng Opti. Okay. Ngayon, pag maglalagay na ho tayo ng file. Okay. Magdadrop tayo ng file. For example, meron tayong idadrop na file. Eh, paano sir magdrop ng file? O bago tayo magdrop ng file, magla... Siyempre, mismo doon sa ano ninyo, papakita ko lang sa inyo. eto, for example, ayan. Ayan ho yung finder ko ng file. Papangalanan ko ngayon itong file na to bago ko i-drop dyan. So, ano ipa drop nating file dyan? Ito, ito, ito. medyo maikli. Ito, ito. Yan. So, paano magpangalan ng file? Wala pang pangalan file yan. Kung mapapansin nyo. Ito, itong, ito. Ops, nawala. Wala pa hong pangalan. Ano? Anak ito, 2021-09-25. Yan, ang pangalan. So, turuan ko ho muna kayo paano ho magpangalan ng file. Okay. Pupunta ho tayo sa pagpapangalan ng file. Ito ho yung uh, ginawa ko. Ini-standardize ko kasi yung pagpapangalan ng file. So, pag nagpangalan tayo ng file, may tatlo hong uh, set up. Ang unang set up po, yung file name. Ito ho yun. Year. Anong year ay yung subject matter nung fa file name na yan. At anong pangalan nung taxpayer. So, halim ang mga file name natin, ayan, nasusulat sa under ng file name. For example, ito, LOA. 2018, opti. Number one. Checklist, 2018, opti. First notice, LOA. Uh, kasi may iba-ibang first notice. So, identify natin yung first notice. First notice na galing sa LOA. Yun ang ibig sabihin noon. Kaya, first notice, DAS, LOA, 2018, opti. Second and final notice, DAS, LOA, 20, 2018, opti. Supina so, duces 12 das -loa, 2018 opti magre-release ko ako ng listahan ng mga file names. So siyempre, bawat taxpayer o bawat bookkeeper, bawat accountant, uh, may iba-ibang year na problema. So yung file name hindi ho nagbabago. Ang nagbabago lang ho yung year at nagbabago ho yung pangalan ng taxpayer. Ganun ho mangyayari diyan dito sa pinay present ko sa inyo. So, you got the idea, NOD, Notice of Discrepancy, Preliminary Assessment Notice, Formal Letter of Demand, and Final Decision on Disputed Assessment. So, may mga idadagdag pa ho tayo dyan. Dyan yung ho yung file name. So, balik ho tayo dito sa pinakikita ko sa inyo. So, ngayon, nandito ako sa aking mismong computer. Papangalanan ko ngayon ito. Ito, may ikli-ikli. Yan. Ano papangalan ko? For example, lowa ito. Ah, uh, uh, lowa. Ayan. 2018. Uh, Opti. Hmm. So ngayon, kakapangalan na siya. yan na siya, oh. So idadrop ko ngayon ito sa aking yang pangalan na 'yan. Idadrop natin ngayon 'yan sa ating drive. Di ba? So ito na yung drive natin kaninang ginawa natin. Meron na tayong folder ito yung drive. So, nakikita nyo itong LOA 2018, igaganong ko lang ho yan. Teka lang, Ay, bar para, para makita nyo. Asyadong mahaba. Oops, yan. Itong lowa 2018, idadrop ko lang ho rito. Ayun, no? naga upload na ho siya. Oh, tapos na. So, tingnan ho natin. Ayun, no? Nasa drive, my drive nasa Opti 2018 folder at ito ho yung file. Okay. So ngayon, turuan ko naman ho kayo paano ho sineshare yung, yung folder. So punta muna ako sa drive. Pipindutin nyo lang itong drive. Pupunta na ho kayo dito sa drive. So mapapansin nyo ho rito. Ira-right click nyo lang ito. alalabas hmm, Nalalabas na yung share group link. Ayan. Pag nag-share ka, ayun, tatanong sa'yo kung sino yung isi-share mo. For example, si-share ko kay Gia. Hmm. Message. Ano message ko? ASAP, for example. Ayan, nakikita nyo dyan. ASAP. Op. Oh. Hmm. Send. So, masesend na ho yan kay Gia. Malalaman niya na nag-share ako ng file. Next is paano naman mag-share ng, ng, ng folder ho yun, na nag-share ako ng folder. Ito naman, paano mag-share ng file? Ito ho yung file. Ganon din naman ho. Ah, Magra-right click ko kayo dyan, share. oh, na si Gia, o. share ko naman yung file kay Lovely. O kay Roger. O, sinare ko kay Roger. Ano sasabihin ko kay Roger? Asap. oh send. Pupunta ngayon kay Roger yan. Yan lang ko kasi simple, ma'am and sir. Ngayon, uh, pag kailangan ho, i kung ako ko ay isasama ho nyo rito, dito nyo ho ako isi-share. Dito. Share. Lalagay nyo ho yung pangalan ko. Ito ho yung pangalan ko. jaan At gagawin nyo ho ako as editor. Ayan. Okay, para magamit ko ho yung file na isi-share nyo sa akin. Okay. Next is, uh, paano ho itatanggalin yung, paano magdadagdag ng mga uh, gagamit ng file? O balik ulit tayo riyan. O ito, alabawa, dagdadagdag ako ng file, pwede ko rin get link. Ayan, copy link. So, meron dito nakalagay restriction. Lagay nyo rito, anyone with the link. O tapos mag-copy link nyo. And then, pwede nyo nang i-ano yan, copy paste nyo sa sa ano ho i-copy paste ho sa Facebook account nyo, sa Messenger, pwede, pwede ho sa Telegram, pwede i-email nyo yung link. So, pag natanggap ho ng tao yung link, pwede na ho niyang tingnan yung laman ng folder kasi folder ho yung chiner natin dito. O kung file naman, yung file lang ang makikita niya. So, ganun po kasimple, mga ka-taxpayer, kung mahal, yung pong paggawa ho ng ng, uh, pagkikreate ng Google Drive. Very important po yan sa mga tax specialista sa mga kasama ho natin sa pagpagahanap buhay, na yung mga files so ay nasa isang lugar lang. Kung sa isang department store, lahat po ng sapatos, magkakasama sa isang location. Lahat po ng t-shirts, magkakasama sa isang location. Ganun ho yung sistema ng mabuting housekeeping or inventory management. Kasi ang box ang ating pong mga dokumento ay ini iniinventaryo din po natin. So, inaalay ko ito sa mga accountants, bookkeepers ng mga company na ayusin po ninyo yung inyong record sa pamamagitan ng ganito gamit ng Google Drive. Libre naman lang po itong servisyo ng Google. Gamitin nyo na po. At uh, pag halimbawa ho ay kailangan nyo ng tulong mula sa isang taxi specialista, ay madali nyo hong masishare yung, yung file. Hindi nyo na ho kailangan magpapotocopy. Pag, Gastos lang po yun at uh, sayang ang oras. So, sana na mga nakikinig na kaibigan natin dyan at mga kasama sa hanap buhay, E, eh, gamitin po natin yung tamang sistema para humapabilis ho, ho yung ating trabaho. With that, mga ka-taxpayer, kung mahal, peace and happiness be with you for life. See you later.